Hello mga bay, maayong buntag. Ako alang i-share sa inyo ang aking daily routine dito. Daily routine sa araw-araw. Siyempre araw-araw kasi daily routine. Tayo sa asan? Tamanan. Manan ba? Yan mga bay, ito na maggagawa ako ng fresh juice para sa aking amahan. Tapos yung mga balat, iniipon ko kasi dinadagdag ko doon sa yung lupa ko para lalong tataba nang manaba naman ang aking mga tanim. Bay, ito ang kamatsuhan ko bay araw-araw bay. Sige, araw-araw ko dili magkagid-kagid o kagud-kagud. Ayan bay. Ito ang araw-araw ko na ginagawa ba. I-share ko sa inyo. Ito yung umaga. Takbo ka agad sa baba. Wala pang hilamos. Hindi pa tayo hilamos. Bihis ka agad. Maghilamos lang bay pag Bay, maghilamos lang bay pagkatapos magawa ng breakfast. Kaya kuan pa ng magdali-dali tayo. Baka magising na yung ating bossing. Yan ang kanyang fresh orange juice araw-araw bay. Siyempre may nakikita kayo na natitira. Siyempre vitamins din yung katulong. Mag-inom din. Mag-inom din ako bay. Yung umaga. Kasi ang dami-daming orange. Yan. Bali, ito lang ang vitamin C ko araw-araw. 3 hiwa. Pero mag-inom muna ako ng tubig bago yan. Sinahin muna natin ang tubig. Tapos tagay na tayo ng fresh orange. Bay. Siyempre gagawa tayo ng isang tuba. Ito ang lagayan ng yellow tea ni tatay. At ito hanggang tanghali ubos niya. Hanggang tanghali. Yan ang lagayan ko ng yellow tea. Ang sa atin lang. Itong yellow tea na to nilagyan to ng bagoong. Nung dumating yung auntie ni Sarah. Galing Pangasinan. Hinugasan lang ng mabuti. Tapos nilagyan na ng tea. Marami man mga lagayan ba. Pero yun ang gusto ko kasi mabilis buksan ba. Iba dito mga lata. Mga hirap-hirap buksan. So ito ba ang pinakauna kong trabaho sa umaga. Maghakot ng mga pinagkainan nila sa gabi. Kasi sa gabi, alas 12 sila kakain eh. So, hinanda ko na dinner nila. So, yan. Ito ang trabaho ni Inday kapag umaga ba. Yan, ito nakadoble na yung tray kasi dalawang tray yung niya, kainan niya. Tapos, saan yung jelly? Lagay ko sa ano bang date ng 16? 16 ba ngayon? Ba't sinama ko sa luma? Naglutang na naman tong ko ba? 16 pala ngayon. Sinama ko sa luma. Tapos yung dyaryo ba? Kailangan i-check ko yung date. No? Saan ba ang 16 nakalagay? Ano ako? 16. Okay. Kailangan yung dyaryo, i-check mo yung date. Kung yun ba yung sa araw. Araw-araw to ba? May dyaryo ba? O Sabado lang wala kasi dili ni sila pasok. Yung Sabado
walang ano gawang dyaryo. Ayan, andyan ang tubig niya, andyan ang mga asukal niya. Ito ang asukal nila, stevia. Saka itong Splenda niya. Yan ang mga pandayet nilang asukal. Saka yung Tropicana Slim. Tatlo yung pandayet asukal ni tatay. Nilagyan ko rin siya ng plain sugar kasi minsan naghanap siyang plain sugar. Ayan. Tapos ito ba gulay niya araw-araw, kamatis at pipino. Ayan. Iniwa ko na yun kagabi kay pag madali na sa umaga prepare ko na sa gabi bay. Pati yung ano ang almusal ni tatay kasi ay nako pasensya na alternate ngayon. Kahapon dalawang nilagang itlog, ngayon naman white cheese. Yan ang almusal na white cheese saka itong gulay. Tapos ang tinapay siya na ang mag-init para daw may exercise naman siya kasi yun lang ang gagawin niya mag-init ng tinapay ng kubos ba kubos. Ayan, tapos dapat may asin taka olives oil. Yan lang ay timpla niya dito sa gulay. Ano pang kulang? Olives. Kulang ng black olives. Saan nilagayan niya yung black olives? Yan, basta cheese gani ba, dapat may black olives. Sandali. Tapos i-arrange ko na yan pagdating sa taas. Wahiwalay ko na yan sila. Yan, 6 na black olives ang ilalagay ko. Kapag cheese ang kanyang ay ginoo ko. Hala, asa naman ron? Iambak man ang kabaw. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na black olives by kanyang breakfast. Tapos kutsara, tinidor. Kaya mag-mix man yan siya sa mag-mix man yan siya sa salata. So ito na ang breakfast ni tatay. I-arrange ko na lang doon sa taas kasi sa taas ko pa ito dadalhin bay. Tapos next naman ang kay nanay. Tapos itong kay nanay naman bay, malaking tray sa kanya kasi marami yan silang lamang. Maraming lalagay dito bay. Sus, ginoo ko. Lagyan mo pa dito ng pitsil ng tubig sa dulo kasi may mga gamutin iniinom. Uy, tindog po diha ma'am. Ito yung cheese niya na pang diet na cheese. Tapos may apricot jam siya. Meron pa siyang honey. Ito yung honey na sinasabi ko sa nanguha ako. Tapos ginanyan ko para halata pa rin. Agoy ginaw ko. Tapos meron din siyang green olives naman sa kanya. Tapos ito ang kanyang tea na may mga kahoy-kahoy pa dyan na pagtalimughat. Darcy cinnamon stick na manipis galing sa saan ba ito galing? Sa Dubai. Tapos ayan ang kanyang tea, red tea. Wala na palang asukal to, kuha mo na po asukal bay. Hindi rin yung asukal bay kani stevia mo man ilang diet na sugar. Muna inigmata nila bay, yaka din sila diha sa sala sa taas kay breakfast is the most important meal of the day mong. So dapat talaga mag-breakfast. Everything na pwedeng yan. Tapos dito naman ang kanyang 2 slice bread. Tapos doon sa taas ang tinapay niya, doon ko nalalagyan. Tapos ang putahe niya ngayon ay ice egg, pero dapat hilaw ang yelo ng kanyang ice egg na mayroon siyang bell pepper sa ilalim, bell pepper, kamatis, saka sibuyas. So tara, let's go. Prepare ko muna yung kanyang mga tasa, yung kanyang thermos. Nasaan na ba? Ito ang trabaho ko sa umaga ba? Dagan-dagan ba?